Nicole and Chris. Maligayang araw na mga puso. I am Chad, tambalanista since 2007. Online English teacher pa ako noon at kapag bakante ang slot ko, nakikinig ako sa inyo para maaliw. Dahil Valentine's Day today, punuan ang mga mall-mall. Mall-mall na ba tawag? Hindi mot-mot. Yung joke nga, Intensity 9 ang lindol mamaya sa isang banda sa Pasig. Kapag ganito mga panahon, naalala ko ang mga karanasan ko bilang bellboy sa isa sa mga motels doon. Yung bang maraming bulaklak, hirap pumasok doon, kailangan mo pang magpa-AIDS test, drug test at HEPA test. Tapos dapat matikas ka at may itsura. Buti na lang may backer ako. Si Jose Rizal ang naging trainer ko. Hindi syempre yon ang kanyang totoong pangalan. Yun lang ang bansag ng lahat sa kanya dahil sa ayos ng buhok niya. Grabing mag-train si Rizal. Isang pagpag lang, napalitan na dapat ang bedsheet. Ilang kuskus lang, malinis na dapat ang CR. Isang ikot lang, nasprayan na dapat ang buong kwarto. Pagkatapos pa ng ilang segundo, bit-bit mo na dapat ang lahat ng maruruming plato, baso at cutleries sa kwarto. May mga bilin din si Rizal. Bawal mag-magic. Yung hindi mo ginalawang kwarto dahil maayos namang iniwan ng customer. Bawal lantakan yung tirang pagkain kahit masarap. Doon ako natawa eh. Ibig sabihin may gumagawa. Kasi para sabihin bawal. Di ba? Ibig sabihin may nahuli na. Madali lang pala ang trabaho, naisip ko. Pero kinabukasan, parang tinubuan ng kurikong ang mga daliri ko. Sabi ng kapwa ko bellboy, hindi ko daw dapat dinamihan paglalagay ng disinfectant sa pagkuskus na basahan. Matapang daw kasi na asido yon. Mahigit 100 rooms meron ang drive-in hotel and restaurant, kaya inassign kami sa iba't ibang detachment. Talaga? Isang daan Dami. pala yun? Ang dami? Kakabog talaga yan. Lindol talaga dyan, Brad. Uuga ng matindi. Lulubog. Ang dami, 100. Ang dami, 100. Kasi napasukan namin konti lang eh. Or may mga ano ba yon? May mga tagong lagusan na hindi kasi, natin alam. Oo nga. Diba? Hindi, partner, kasi nagtatago tayo pag pumapasok tayo. Nagmamadali. Hindi na natin binilang. Ay, madami pala dito. Kaya hindi na natin napansin na ganun karami. Ganun ba? Okay, Oo. sige. Buti na lang may intercom. May PA system din para sa pag-a-announce ng kukuha ng bill na kadalasang may tip mula sa customer. Sa totoo lang, mas malaki pa ang nakukuha naming tip kesa sa arawang sweldo namin. Papasok ako na walang laman ng bulsa. Pag uwi ko, umaapaw na. Tuwing Friday at Sabado nights, waiting ang mga kotse. Minsang mahaba ang pila, naalala ko ang isang kwarto na may parteng minasilya kaya hindi muna ipinagamit. Chinek ko yon at ayos naman kaya sinabi ko sa bisor ko. Pinagamit namin ang kwarto kaya nabawasan ang mga kotseng naghihintay. Alerto ako. Mabilis akong mag-isip at kumilos. Patakbo-takbo pa ako sa paghatid sa mga kotse. Bumilib din sa akin ang isang bell captain sa desk dahil nang nireport ko sa kanya ang 3 kotseng magkakasunod kong ipinasok, tanda ko ang lahat ng klase ng mga kotse at plate numbers. Nako, natandaan nyo sa'yo. Oo. Natandaan yung sayo. Kabit mo pa naman ang kasama mo dyan. Nakaw, good luck sayo. Ang galing daw ng photographic memory ko. Ang hindi niya alam, nakasulat sa palad ko ang mga numero at tuwing magsusulat siya, tinitingnan ko sa palad ko. Ang komento naman sa akin ng isang bisor, 3 tao raw ang katumbas ko. Madalas din ako mag-straight duty. 3 shifts kami. Madalas 2 shift ang binubuno ko. May mga pagkakataong sa sobrang antok ko, nakakaidlip ako sa nililigpit kong kwarto. Ay, napahiga. Ang sarap ang lamig, may aircon. Kahit na ganun,
Bilib sa akin ng mga kasama ko dahil sa pagiging alerto ko at mabilis kong kumilos. Yun ang dahilan kung bakit marami akong nakukuhang tip. Ang hindi ko alam, meron din palang naiinggit sa akin. Isang araw na pagbintangan ako, ibinulsa ko daw yung mineral water. Ang laki Blue. nun. Nilalagay sa dispenser. O kaya yung may gripo. Paano nag-cash sa wallet mo yan? Ibinulsa ko daw ang bayad. Hindi, ang bayad pala. Sorry, selective reading. May migraine Okay, ibinulsa ko daw ang bayad sa mineral water. Kinausap ako ng bisor habang nasa harap kami ng accounting staff. At tinanggal ako sa trabaho. Nalungkot ako kasi nawalan ako ng trabaho. Sayang kasi bukod sa sahod, malaki ang tip na nakukuha ko. Looking back, buti na lang hindi rin ako nagtagal doon. Kasi kung nagkaganon, hindi ko na maiisipang tapusin ang college. Hindi ako magiging English instructor. Hindi ako magiging writer. Hindi ko mararanasan ang marami pang mga trabahong sinunog ko after that. O sinuong. Sorry, may migraine. Sinuong. Trabahong sinunog. Nanunog ng trabaho. Kaya pala natanggal ka, friend. Ayan. Ulit, hindi ko mararanasan ang marami pang mga trabahong sinuong ko after that. Lahat ng experiences ko with jobs that followed, nakapagpayaman sa mga karanasan ko. Yung mga pinagdaanan ko nakakatulong sa akin ngayon, hindi lang sa pagiging isang manunulat at paghahabi ng mga katha, kundi maging sa pagharap ko sa laban ng buhay. Salamat sa oportunidad na maibahagi ko ang aking kwento. Sana po ay magpatuloy pa ang inyong programa sa mahabang panahon. God bless at mabuhay kayo. Sa mga kabisya natin na naka-check-in ngayon, mag-tip ng malaki sa mga bellboys. Sumasa inyo, Chad. Ayan. Na-excite tuloy ako. Akala ko naman may mga revelations ka, Chad, tungkol sa mga ganap dyan. Pero it's good, no, that there's no revelations. Ibig sabihin nun, everything is safe. Yes. O, diba? Alam mo yun, alam mong walang hanky-panky, alam mong talagang, kung ano man yung ginagawa ng mga tao doon na privado, stays private. Yes, yes. Diba? So, that's good. That's good. Actually, medyo kinabahan talaga ako nung magkakwento siya. Kasi, syempre, no, nakakakaba para sa lahat ng mga may balak, di ba? Oo. At sa lahat naman nakapasok na. Di ba? At sa lahat ng mga nagkaroon ng experience. Kasi kung halimbawa may i-reveal, di ba? Matatakot ka eh. Tama, yung simpleng i-reveal niya nga lang na meron pong hidden camera sa may CR. Oo, yung mga ganyan. Or yung akala ko yung sinabi niya, yung may minasilya na part, may butas pala. Mga ganon. Okay, mga salamin sa kisame, pala siya? Magic mirror pala. Oo, may mga ganon. Ibig sabihin. Pero hindi pala ganon. Advance lang tayo mag-isip, partner. So parang, kumbaga itong si Chad, kinikwento niya lang how this became a stepping stone. Yes. And definitely, na when God closes a door, He opens a window. Kasi sa totoo lang, marami rin ako kakilalang ganyan, partner, na mas kumikita sila sa tip. Mas malaki, madami akong kakilalang barista, yung nag-work sa bar, yung asawa ko, dati nag-work siya sa bar, talagang kinikwento niya sa akin, lalo pa yung asawa ko, partner, 6-footer. Tapos syempre yung katawan niya noon, kalahati ng katawan niya ngayon. Alam mo, talagang maganda ang tindigan. Ang ganda ng tindigan, tas ang pogi, di ba, ang kapal ng kilay, ganyan. Talagang minsan daw nag-uuwi siya lechon. Aba. Minsan may mga naghihintay siya, may naghihintay ng mga foreigners sa labas. Buti na lang hindi maalam sa English, hindi siya naiuwi. Charot, diba? So, kinikwento niya sa akin lagi, partner, na talagang kumikita talaga siya kasi malaki ang bigayan, lalo na daw kapag halimbawa ang ganda ng service na binibigay mo, tapos lasing na silang lahat kasi bar, partner Talagang matutuwa sa iyo diba? Tas ang pogi pa, ganyan. Ito mo yung description nitong si Chad. Dapat matikas at may itsura. Kasi may dagdag factor cuteness yun. Parang ang busy-busy niya naman. Tapos ang cute-cute
niya. Tapos sabihin, Kuya, pasok ka na. Kuya, wala talagang kasyame. Bukyan naman, charot. So, may mga jobs talaga like this, bellboy, yung mag-work sa bar, yung mga nag-work sa mga salon, di ba? Yung mga nag-work sa, yung mga masseurs, di ba? Yung mga nagmamasahe na. Mas malaki yung kinikita talaga nila sa sa tip versus yung kanilang arawan. Kaya nga, minsan, di ba, nagkakaawayan sa tip? Di ba? Ano ba ito? Ano yung tawag doon? Yung lahat? Tip box. Lahatan pa. Ay, yung share. parang, share? Share ano yung sila. term? May term yun eh. Ano nga yung daddy yung tawag doon? Or kanya-kanyang diskarte. Kanya-kanyang bulsa ng mga tip. Oo, di Totoo ba? yun. Diyan kumikita. Di ba kunyari dito nga sa Dampa pag umorder ka dyan, di ba yung mga iniiwan makita mo may 100. Oo. Isang Table pa table lang. lang yun. Mahina nga 100 eh. Di ba? Tapos 3 kayong waiter halimbawa o maka Yan. 3,000 yun na tip. Aba, di tagi 1,000 ko agad kayo. Tama Correct. nga naman, mas malaki pa yun sa basic pay mo. 'Di ba? Oo. And true enough, hindi manghihinayang yung customer to give yung tip na maganda kapag ka ang service mo ay maganda. 'Di ba? Correct. Importante talaga yung good service. Babalik at babalik siya sa restaurant na 'yan. Babalik siya sa salon na 'yan. Hahanapin ka pa, ire-request ka. 'Di ba? May mga ganun na parang ay wala siya, ayoko na lang, di na lang ako kain. Kasi alam mong kapag ka siya nagserbisyo, bonggisius. Correct. Talagang May ganun, with extra service na Extra with a smile. attention Alam mo yung and parang care na ganun, binigay sa'yo. yung binabalatan mo pa lang yung meron akong pinuntahan na gano'n, partner, nagbabalat pa lang ako hindi ko pa nga binabalatan, nandun pa lang yung hipon. Oo. Binigyan niya na ako kagad ng warm water na merong lemon, akala ko inumin. Yung pala hugasan ng kamay. Sabi ko, Kuya, para santo. Thank you ha. Nag-thank you muna ako para santo. Para po mahugasan yung kamay nyo pagkatapos nyo pong maghimay. Sabi ko, ay, buti na lang sinabi mo. Akala ko hot water. Inumin na. Oo. Diba, nakaamba na sa bibig ni Nicole yun. Inumin niya na yun eh. Tapos nakalagay lang sa mangkok. Pwede naman, di ba? Umiinom naman tayo sa mangkok. So, yung simula noon, partner, kapag ganun yung service na hindi mo pa hinihingi, ibinibigay na. Totoo 'Di ba? yan. Hindi mo pa nga alam mo 'yon, iniisip mo pa lang nandiyan na. Imposibleng hindi ka bigyan ng magandang tip. Ako Correct. para sa akin yung isa sa mga magandang hugot ng kwento ng Mahiwagang Bornay. Tama, yung pagbibigay ng tamang serbisyo, Yes. magandang lesson na iniiwan sa ating lahat, lalong-lalo na doon sa mga nagtatrabaho po sa mga sa services, Yes. 'di ba, hotel, restaurant, at kung ano-ano pa man. Napakalaking bagay po noon kapag nag-iwan ka ng magandang serbisyo sa isang tao. Maliban sa tip, syempre, iba yung may fulfillment eh. Correct. Na kapag alam mo na happy yung customer mo na lumabas ng restaurant, Tama. happy yung customer mo, nakangiti siya, 'di ba, na kumakanta-kanta pa na lumabas ng salon. Tama. Kasi naibigay mo yung magandang serbisyo. Correct. May ganun yun, may fulfillment, may achievement, 'di ba? May sense of parang Ikaw mismo masaya ka kasi masaya siya. Parang Yes. tayo, partner, host sa isang event. 'Di ba? Masaya tayo pag alam nating tawang-tawa yung mga tao or alam nating masaya sila or Yes. kapag may nagbigay ng feedback na kukunin daw kayo ulit kasi natuwa yung may-ari, 'di ba? Correct. So yun din Ganun. So bukod dun sa tip that you receive, yung extra income that you receive, yung feeling mo tama, masaya kang masaya uuwi. kang uuwi na parang ay ang saya, parang naging punong-puno yung araw ko. And 'Di ba? let's be that in our jobs kahit na ano pa man yan, kahit Correct. hindi pa nagbibigay ng tip kasi eventually yung reward will follow Correct. Pero on the other hand, katulad nga nung nangyari dito kay Chad, hindi rin mawawala ang mga inggiterang palaka. 'Di ba? Nangyayari talaga yan. May mga inggitera talaga sa world. Yes, yung sisiraan ka, Oo. nagawan ka ng kung ano-anong kwento. Sa true. Diba? Ganun talaga kapag ang inggit ay naglipana. Nako, Ingat ka sa mga siguradong yan. may mga hindi masyadong magandang mangyayari. Katulad na nangyari kay Chad. Pero always remember that everything happens for a reason. Kapag inintriga ka ng inggitera at nasyonggal ka katulad nito, tingnan mo na pabuti. Kasi 'di ba sabi ni Chad, kung hindi ako natanggal, hindi sana ako naging English instructor, hindi sana ako Yes. naging manunulat. Kasi bakit? Magiging happy na siya dun eh. Tama. Gagawin niya lang yung trabaho, ang dami-dami niyang tip.
'Di ba? Masaya-masaya na siya doon. Malamang nandun ka pa rin hanggang ngayon. Correct. Pero hindi, Diba? sabi ni Lord, hindi, bibigyan kita ng panibagong ng panibagong kapalaran, yung ng bagong mas mabubongga oportunidad. ka. Correct. Ganun. Totoo yan. Bongga na naman yung pagtatrabaho mo dyan. Oo. Pero sayang yung talent mo. Gusto ko pang mas maging bongga. Bibigyan kita ng rason para umalis dyan. Yes. Diba? So, totoo yun. Everything happens for a reason, and good job. Napakaganda nitong kwento mo para sa Thank ating you, lahat. Chad. Especially on this Valentine's Day, di ba? Na-curious lang ako, partner, no? Sana na-elaborate pa niya yung mga experiences niya Oo doon. nga So, paano yung mga may mga mancha, yung mga kababuyan ng mga tao, may nag-uwi ba ng tsinelas, yung maliit na sabon ba naubos pa? Oh. Gano'n yung pinakamaliit Diba? na nakita mo, gano'n. Ganun kwento. Sana na-excite Hindi, na ano yung... hindi ano ginagawa niyo sa mga natirang sabon? Oo. Diba? Anong ginagawa niyo sa natirang fried chicken? Kapag ka nilalagay nyo ba yung this toilet bowl has been sanitized, talagang sinanitize nyo? Diba? Ano yung Bakit magkaiba yung tsinelas, yung pares? Para hindi maiuwi yun. Yun Oo. Kasi may nag-uuwi ng tsinelas. So wag mo iuwi. Ganun. Oo. Para sa mga magnanakaw pala yun. Okay. Mga Diba? ganun. Ano yung pinakamatinding kliyente nila? Yan. Ano yung pinakamasayang pangyayari sa buhay nila bilang Yun. bellboy? No? Anong pinakamalaking tip na natanggap mo? Yan. Meron ka ba nakitang politiko? Yeah. Sinong artista? Yan, Oo. di ba? Yung Chad ang info na gusto namin. Yung info mo, ang corny Charot. Gusto namin yung tipong Gusto namin malamarites. yung juicy. Di ba? May nakita ka na bang kakilala mo tapos alam mong hindi siya yung asawa. Oo, Yan. di ba? Sinong nahiya sa inyong Oo, dalawa? correct. Sinong unang tumungo, di ba? Nakikipag-usap ka, nakatungo kayo pareho. Oo, binigyan ka ba ng malaking tip para manahimik ka? Yan yung mga info na gusto namin, Chad. Sulat ka ulit. Para basahin namin ganong info, di ba? But thank you, Chad. Thank you very much for sharing your story. Naaliw kami sa kwento mo. And yes, ang reminder ni Chad para dun sa mga may gagawin ngayong araw na ito, hindi lang sa mga mot-mot, no, kundi sa lahat ng mga restaurants, lahat ng mga magiging busy, please give extra tip na maganda. Kasi pagod na po sila. Punuan Correct. Sa restaurant, sa kahit saan, punuan po. Okay, At magbigay din naman ng magandang serbisyo. Baka masa ka nabigyan ka ng malaking tip. O kung nakasimangot ka. Bardagulan ka naman magtrabaho. Correct. Nagdadabog. Tama. Ayun na naman, may tao na naman. Tama. Ayun, tagal kumain. Yung gravy kalahati lang. Bakit yung gravy? Ewan ko lang na-notice nyo po, kapag halimbawa drive-thru or yung gravy laging kalahati. Ba't ganon? Kukunti lang na hirap nyo po ba? Punuin nyo. Wala lang. Kasi kalahati na nga alabnaw pa. Kaya nga, kahapon part nag-drive-thru kami. Naintindihan ko naman siguro pagod na lahat, diba? Pero yung gutom ka na din, kaya nga nag-drive-thru ko na ayaw mo nang bumaba. Alam mo yun, yung cook wala ng lasa, ang labnaw na. Tapos yung gravy kalahati, ang laki po ng bibig ko. Hindi ako masasamid sa kalahating gravy. Ano po yun? Training po ba sa inyo? Ikalahati? Diba? Dinaya sa malaking lalagyan. Dapat nilagyan mo lang sa maliit para hindi ka na umasa. Actually, partner, maliit na lagayan. Kasi kapag ka malaki maliit lagayan, na nga, kinalahati pa. Kinalahati pa. Pag malaki kasing lagayan, extra gravy yun, extra 10 or 15. Depends kung saan. Ayusin niyo Diba? po yung Ayusin nyo serbisyo. po. Asa kayo na pagdating na binigyan ka namin, tapos pagbayad, asa nyo nakangiti kami. Kalahati lang yung gravy. Ang laki-laki ng chicken, kalahati yung gravy. Ano, chicken wing lang po ba binigay nyo? Yung maliit? Para magkasya sa ganung gravy? Kahit nga sa leeg, kulang Tingnan mo, kulang nga yun Maski sa Adidas, kulang. So magbigay ng maayos give sa good serbisyo. service para Yes. naman ang balik ng tip sa'yo ay ganon. Hindi manghihina yung customer to give you a smile. Tama. And to give you additional tip kasi alam niya, ay, kawawa naman, ang galing. Alam mo yun yung ganon, o kaya ang galing niya, ang liksi. Diba? Ang Correct. galing niya, iba talaga kapag ka nakangiti. Ganon, ha? O, salamat sa iyo, Chad, for reminding all of us yung mga lessons na yan. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At ngayon naman, partner, ihabol natin at ituloy natin sa ating Facebook Live kung ikaw ay nanonood sa ating Love Radio Manila Facebook page. This is the time para Manila, scan mo na! Gusto mo ng pera? Gusto mo ng papremyo? Yan na! I-scan mo na ang ating QR code at meron tayong question dyan. Ang question is... Ilang taon na
ang Love Radio Manila, 'di ba? We are celebrating ang pang-ilang anniversary ngayong araw na ito at dahil because kami po ay feeling good ni partner, 500 pesos. 500 500 ang ibibigay po natin sa ating 47th winner. Yan. or entry sender. Entry sender. Yan. Yun. So, kung sino man yung bibigay ng tamang sagot na ika-47th. Yes. Ganun ba? O tama. Ikaw ang mananalo ng 500 pesos. Kaya again, Manila, scan mo na! O siya mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yon!